Gala, I'm Mitch again, and for today, we will be baking cassava. Okay, so for the ingredients, I have here the grated cassava, sugar, dalawa yan, and then I have the cheese and full cream milk. Papakita ko muna sa inyo paano balatan si cassava, tapos grate natin. Actually, for the milk, pwede naman yan gata ng nyog if you have, but syempre para dun sa wala sa probinsya, so you can use actually full cream milk or evaporated milk. Okay? This is very easy cassava cake. If you notice, konti lang yung ingredients ko, but pwede nyo to pagkakitaan. Kailangan also, kilala mo yung supplier ng cassava mo. Here in Cagayan de Oro, medyo mura pa yung cassava namin. Then, if nabalatan mo na lahat, mas maganda kung ilagay mo muna siya sa water bago mo i-grate. Yan. So, yung pinaka-pino ha. Actually, ito yung grater na social. Okay? Ito yung grater na social, guys. But, I have my stuff here na mas maganda yung bangguran niya. We call it bangguran. Give it to me. Akin na yan. O, diba? O, yan yung bangguran namin. Homemade bangguran. If you notice, wood lang to. And then, yung parang manipis na, parang sa yero to kinuha ni ate. Yan, mas mabilis if ganto. Pero syempre, sa walang ganto, sa mga sosyal, dito muna kayo kay maliit na bangguran. Basta yung manipis ha. Kasi kung medyo malaki yung pagka-grate mo, may possibility mas matagal siya maluto. So, tapos na natin i-grate yung cassava. Yan. Then, lipat na natin here sa mas malaking bowl. Ang bigat ng bowl. Yung iba, guys, inaalis nila yung water or yung juice ng cassava. But, my preference is ayokong tanggalin yun. Kasi nag-a-add yun ng chewiness sa cassava later. Lagay mo yung sugar. I'm using granulated white sugar ha. Yung iba, para sa mga health conscious, mas healthy if brown sugar. Mix lang natin, tapos lastly, mix natin si milk. Again ha, if mas gusto nyo, mas Pinoy talaga yung lasa, mas maganda if gata ng nyog. Pag walang gata ng nyog, pwede naman si milk. Okay? Dali lang gawin. So, pwede to pang negosyo. Especially if mura yung cassava or bulanghoy sa lugar nyo. Set aside natin to. Prepare natin yung baking pan. So, sa isang recipe ko, actually, 2 8-inch na baking pan yung gagamitin natin. But, pwede naman kung ayaw nyo nito, gusto nyo na diretsyo, pwede nyo gamitin to. Okay? Available to dito sa Sweet House. Aluminum foil na pan, tapos takpan, ready to benta. Okay? So, I'll show you kung paano gamitin to, and then ito. Okay? So, for this one, lagyan natin ng asukal kasi later, upside down natin to. Okay? So, yung sobrang konting asukal, dito natin ilagay. If marunong kayo mag-leche flan, ito yon. Yan. Okay? Then, tunawin natin. So, pag nakita mo may nagme-melt na sa side, yan. Galaw-galaw mo konti si baking pan para hindi masunog. Medium lang yung apoy ha. Huwag masyado malakas.
Until ganyan lang ha. Tapos, pa-cool down natin. Kung maglagay ka ng caramelized sugar, nag-a-add to ng texture sa cassava cake and of course, sweetness. Later naman, yung isa, sa ilalagay natin here, yung ilalagay ko is cheese. Okay? So, aside sa sweetness, parang at least man-neutralize niya, di ba? Yung tamis. So, cheese kasi is salty. So, maganda yung combination ng sweet and salty. So, while hinihintay natin yan, unahin natin to. Yan, lagay na natin. Para sa mga walang oven, pwede nyo actually i-steam to guys. Okay? 40 minutes. So, now, yung gagawin natin, bibake natin to. Dagdagan natin yung isa. Lagyan natin ng cheese. Para mag-add sa taste later. Okay? If you want na mas social, kung ayaw nyo ibenta, pang family lang, you can actually use queso de bola. Huwag nyo gamitin yung quick melt ha. Cheddar cheese lang. Kasi pag quick melt yung ginamit mo, matutunaw yan. So, mas maganda tingnan later pag may mga strands pa ng cheese. Tayo natin magtigas. Okay? Para at least, paglagay natin ni cassava, hindi siya magmi-mix here. Nag-set na siya, di ba? Yan o, hindi na siya gumagalaw. Bake natin at 350 degrees Fahrenheit for about 40 minutes. Kung wala kayong oven, pwede nyo steam around 45 minutes. Huwag nyo i-over bake or luto si cassava. Preheated na yung oven ko ha. Come. Pwede natin lagay here. Okay? Lagay natin on top. Yan, here. Balikan natin. After 30 minutes, check natin siya. Okay? Okay, after 30 minutes, check mo ha. Yan. So, obvious, di ba? Hilaw pa yan. But, check natin yung taas. This is done already. Luto na to. Okay? Yan. So, gamitan nyo ng dough scraper. Libre. Kung walang ganito, you can use kutsilyo. Ang kagandahan nito, pag plastic, hindi siya masyadong madikit. Yan. Then, after ilusan ng sides, palamig mo. Okay? Then, ito muna. Yan. So, kinover ko lang siya. Okay? Para if you want to sell for Christmas, ready na. But later, slice pa rin natin yon para at least you can sell ng mas mura if naka-bars yung cassava. Okay? Then, divide natin into 4. Tapos, para pang benta,
And guys, our easy cassava cake. Here's the cassava cake with cheese. Yan, baka magulat kayo bakit puti. And ito yung classic cassava cake. I know, pag tingnan mo siya parang sticky tapos parang plain lang. But guys, the moment you taste it, masarap siya. Kumuha ko dito, nag-slice ako ng maliit para hindi masira ang ating diet. Yan. See, it's very sticky. Oh my God. Ito talaga yung paboritong cassava ko. Kasi it's very simple gawin. But yung taste is ang sarap niya. Tapos, di ba, we have only 3 ingredients. Walang daming arte. Tapos, yung sugar na kinaramelize ko sa bottom, blends well with the stickiness of the cassava. Walang daming arte, walang daming ingredients. 3 ingredients lang. The basic ingredients of the cassava cake. Cassava, sugar, and syempre yung milk. Again, for the ingredients, and also para sa mga packaging needs nyo, don't forget to visit Sweet House Baking Store here in Cagayan de Oro, Balingasag, and in Palawan. Don't forget to like and subscribe our YouTube channel. Enjoy baking!